mga ka-taxpayer ko, ano ba ang mga ideas, lessons na matututunan natin dito sa istorya ni ka-taxpayer Jamil? Yes. Napakaganda ho nitong istorya ni Jamil. Kumakatawan ho ito sa nangyayari dito sa ating bansa, lalo na sa pagbabayad ho ng buhay. Ayan. Ang una nating i-discuss mga ka-taxpayer kung mahal, kasi ang hinahabol ng BIR ay yung pong vlogger. Katulad ko, vlogger. <laughs> so, paano? May, uh, ako, isang tanong ko eh. Ang, sabi, na, ang dami nagsasabi. Mayroon bang capacity? Oo, so, meron bang resources ang BIR para habulin 'yung mga uh, inaakala, uh, ipinagpapalagay na uh, hindi nagbabayad ng buwis. Yun 'yun ho yung dapat nating intindihin. So, meron ba 'yun yung tanong eh. So, ito po yung uh, isang video Uh, hindi ho ito B.I.R. Kasi ang B.I.R. is isa ho government uh, agency. Isa lang yan, napakadami. Ito ho, hindi B.I.R. Pero may capacity na manghuli ng mga traffic violator. Pakita ko ho sa inyo. Pakita ko ho sa inyo yung pwede ho nyo itong puntahan. Ayan. Ito ho yung video. Ang sabi, ang katotohanan sa tae content ni Makina. Ayan. Tapos ito ho yung kanyang atawag nito, channel, Downship Vinci. Hmm. Dito sa video to, kinekwento ni uh, Downship Vinci. Ayan, ayan siya ho siya, yung nagmamaneho. Hindi na natin nakikita na nahuli ho siya ng LTO, Land Transportation Office, na nag-violate ng traffic rules and regulation. Pinadanda, ah, ganda ng kwento niya eh, kaya, kaya ipinakikita ko sa inyo eh. Kasi ang topic natin nga is, may capacity ba ang BIR para manghuli ng mga vloggers? O, tulad ko, sa vlogger nga rin ako. So, inadalan siya ng letter. Siyempre, first time niya makareceive ng letter sa sa LTO, show cause. Ngayon, nabasa niya yung letter. Sinabi doon, may violation ka. So, wala siya magagawa kung hindi pumunta siya kasi pag hindi siya pumunta, may estopel siya, baka makulong pa siya kasi dinidisregard niya yung utos ng isang government agency LTO. Nakatulad din ng BIR, isang government agency. So ngayon, pumunta sa sa LTO at ito, to. Ayun nga nga. Eh, puntahan niyo 'yan para baka sabihin niyo hindi ako nagsasabi sa inyo ng totoo eh. Pumunta sa sa LTO, alam niyo kung paano nahuli ng LTO itong lalaking to? sa Facebook. Kasi nagmumotor siya, uh, ginamit niya yung public road. So, yung public road, nagmumotor siya, merong, alam niyo naman, may speed limit pag dumaan kayo sa NLEX. Hindi ho public road ang NLEX, kundi private road. Kaya ho meron niyang ang um, speed limit. Ganon din naman sa mga public road, may speed limit. May minimum na 60 kilometers per hour, Merong maximum na 100 kilometers per hour. So, siya kasi ay vlogger, nagtetest siya ng mga motor kung gaano yung kabilis. So, nagpatakbo siya ng more than this speed limit. Eh, nakarecord sa Facebook niya. In-upload niya sa Facebook niya. in niya sa kanyang uh, YouTube. Binura niya na ngayon eh. Binura niya. Pero ang ganda ng kwento eh. So, nahuli nung pumunta siya yan, eto yung video. Ha? Nangyari 2019 yung video. Kailan siya nahuli? 2021. Ilan taon na lumipas? Halos tatlo. Okay? 2019 niya yung ginawa yung video na nag-violate siya ng traffic rules and regulation. In-upload niya sa YouTube at saka sa, kat, sa, Facebook. Nahuli ng 2021. Mabag! Tinan nyo mabagal yung ba, yung ating mga government employees, mabagal yung mga government officials. Pero nahuhuli. Ang hinuhuli hindi naman yung future. Gagawa ko ng kalokohan sa future, hindi ka mahuhuli noon kasi wala ka pang act na ginawa. Ang inuhuli yung past tense, yung history. So ginawa niya ng 2019, nahuli siya ng 2021. So, ang ebidensya, yung kanyang YouTube at Facebook. Sa madaling salita, ito lang ang sinasabi ko. Mahuhuli ang mga vlogger, hindi yung sa gagawin nilang content in the future. Hindi. Yung mga contents na ginawa nila from the past. Katulad ng mga videos na nire-release ko, pwedeng ting tingnan ngayon ng BIR kung meron akong mga di hindi dineclare na income using my my Facebook account or my uh, my uh, uh, YouTube account. Hindi eh, gawin 'yon. So, sinasabi ko lang dito sa mga vloggers na to, maraki, malaki matutulo ma, ma, ma tawag nito. ma-iintindihan natin kung papaano tumatakbo ang utak ng gobyerno natin. Ang LTO na huli ang isang traffic violator na nang nag-violate ng traffic rules noong 2019, hinuli lang nang 2021 liliwanagin ko lang po sa inyo mga kataxpayer taxpayer kong mahal. Uh, ang ang ano po kasi, okay? Ito ho yung ito ho yung panghuli ng BIR eh. Ayan. Ito ho kasi kung mapapansin niyo ay bakit hindi nung nag-aano? Naga appear yan sa Ayun, ayan, ayan no. Ito ho kasi kung mapapansin niyo ay naka-address po sa mga revenue officer. Ayan. Ito ho kasi, ay order. Kung mapapansin nyo sa bandang ilalim ho niyan, inuutusan yung mga revenue officer na manghuli. Ayan o. Oh. Ito po. Utos ho yan nito, ng BIR Commissioner. So, nagsimula na ho yung utos. Um, ang gagawin ho kasi nila, hindi naman ho yung future yung titingnan yung, yung past ninyo, mga past na. So, dito ho sa kaso, kaso, dito ho sa istorya ni Jamil. So, kung nakikinig itong si Jamil, Sir, si Jamil ay si, si Jamil ay si J. Sam. Si, at saka si Camil. Pinagsama yung Ja, at saka yung Mil. Kaya, Jamil, ano? Maliho kasi ito kung sino man ho yung nag-post nito. Kasi, ipinopost nyo ho rito. Yo, wala ako magagawa, sir, eh. Kasi yan ho trabaho ng BIR. Pero, ang pinopost nyo rito, yung asset nyo. Ngayon, ang tatanong ng BIR dito sa asset ho ninyo, ito bang asset na to? Ah, for sale daw, eh, oh. Sabi rito, several days, ayan o, several days after signing off from YouTube, properties of celebrity couple, o couple sila, Camille Trinidad and Jason Manabat are up for sale. For sale, two-story house with swimming pool kasama lahat ng gamit sa bahay except personal item read the text on facebook as it shared pictures ayan a 400 square meter located at Capan Nueva